Ate, good morning po. Tanghali na pala. Magandang tanghali po pala, ate. Good afternoon na po. Te, pangilang ano nyo na po ngayon, te? Ito po, tatlo na lang. 3 times na. Pero yung unang... Una po, ganun lang yung kamay ko. Ayun, natatas ko na talaga. Di ba pangalawa pa lang po ngayon? Pantatlo na po ngayon. Apat, tatlo na po ngayon. Yung una, Una, ganyan. ganyan pa lang. Pangalawa, gumanyan. Natatas ko na. Hindi, nung pangalawa, Ano pangalawa, konti pa rin. ngayon, Ngayon, dahil naputok na itong ganito, nabasag na, nadadiretso ko na talaga. pag dalawang kamay, ate, patingin niya, ate, pag dalawang kamay. Pag dalawang kamay po, mataas na talaga. Yan. Kaya pagpatuloy mo yung exercise niyan, te, ha? Pero, ang balik po niya natin, mga 1 month pa po. Basta titapat nyo lang po ng Martes hanggang Sabado. Okay po. Kaya, salamat. Salamat po kay Apo. Okay, salamat din po sa inyo, ate, sa inyong pagtitiwala sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Ingat po kayo pag-uwi. Taga saan pa po kayo, ate? Taga-Ebro po. Okay po. Sige po. Bye-bye po, ate. Salamat. Thank you po, Lord.